guys! It's me Michelle B and her guys will comment sa kanya YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! For today's video, I am running and my nose is dripping. Charot! Kung makikita ninyo, may sun, but so lamig. At ngayon ako naglagay ng ganito. Charot. Guys, mga kapitbahay ako. Doon ulit sa malayo kong kapitbahay. Charot. Ayan. May malapit akong kapitbahay, but ano sila? Tawag nito? Working. Kami yung malalayong wala kaming trabaho. Charot. Ayan. So, ayan, sabi ko sa asawa ko, mga kapitbahay ako. Sabi niya, sige, pumunta ka kung saan mo gustong pumunta. Charot. Ayan. So, guys, maaraw talaga. Minamadali ko na yung sarili ko kasi, yung bus. Kasi ang sakit sa paa. Sakit sa paa kasi malamig. So, see you na lang guys sa maya. Okay? Nandito na pala ako guys sa bus. Maaga yung bus ngayon. Punta doon sa aking kaibigan, which is more or less 45 minutes na drive sa ganun. So, yeah. Update ko kayo mamaya. Guys, nakababa na pala ako sa bus. Yeah. And Eke. Hanggang Eke. Ano kaya itong magandang dito? Building na ito guys, sa tabi. Nahiya lang ako magano, di ba? Uy! Charot. Naangat yung phone ko. Maaraw siya. Charot. Wait lang, lagay ko nga itong bag ko sa likod ko. Hindi ko alam ito. Basta yung pinapahid ako sa inyo dati, guys. Itong may mga halaman dito, guys, na pagka-winter, dahon pa rin sila. Meron naman ng mga halaman na. Ito. Diba? Yung bahay na yan. I don't know what is this. Ba't nandito daw yung So, yes. Hi, guys. Dito pala ako sa bahay ng kaibigan ko. Nahiya akong salita. Ang ganda ng parang puti dito. Kasi puro puti. Sa amin kasi dilaw yung aming ilaw. Tapos, parang ang puti ko dito. Uy, ang puti-puti mo dyan. Okay. Julia. Julia? Oh! Guck mal, das ist mit Larissa. Ja, das ist schön. Das ist alles. Aber Julia, das ist schon viel. Das muss man waschen. Oh ja, muss Muss man in waschen. die Waschmaschine tun. Anziehen deinen Schuh jetzt. Ja. Guck mal, die. Guys, good morning. Yan. Ito na yung another day. Hindi ko kayo na update ka doon sa aking pagkikita ng aking mga friendly. Ayan. So, kaya na pa ako gising, guys. Anyway, naglinis na ako ng konti, ganyan. So, ngayon ay magkakape na ako. Wait, kuhanin ko lang yung aking baso. Meron ako dito. So, hi guys. Ito na. Magkakape tayo. This is my breakfast. Anyways, hindi ko na pala kayo na-update kagahapon sa aking pagkikita ng aking mga kaibigan. Ganyan. So, lang kami kagahapon, guys. Nagkwentuhan, ganyan. Tapos, ayan. May, nagpizza. Pizza. Ano to, guys? Home cook pizza. Ayan. Tapos, ayun. Tapos, napasundo ako sa asawa ko na ng,
nung gabi. Ayan. So, thank you so much sa aking mga kaibigan. Shout out sa inyo. Maraming salamat sa inyong pag-invite sa akin. At ayan, sa mga kwentuhan, sa mga, alam mo yun, sa pagkain. Maraming salamat. Ayan. Hindi na talaga ako nakapag-ano doon. Basta, ang ganun. Kasi nga, pagka nakita ng mga kaibigan, bonding, ganyan. Kwentuhan, ganun. So, yeah. Happy ako, guys. Tapos, ayun yung ganap kagahapon. And, yeah. Wala naman ako ibang guys. Ganap or gagawin, yeah. And, so yun. Kain lang tayo ng pizza, guys. Ito ang guys, home cook na pizza. Tapos, to guys? Hawaiian kasi to may ananas. Ito ang favorite ko na flavor ng pizza. Hawaiian. Guys, update! Ayan, nakabis na ako. Charot, punta lang ako guys ng bayan. Ayan, may lang ako doon. May titingnan. At yes, nandito pala yung aking Inisip ko sana kung yung battles guys. So, ang dami na naming battles of charot. May mga, alam mo yun, mga cola, something like that. Ayan, so, mamaya ako yan dadalhin guys pagka galing natin na bayan. So, punta lang muna ako doon. Kasi nandito lang naman yung Aldi sa amin. So, yeah. Charot. So, yes guys, let's go. And, I'll update you guys later. Hi guys! Welcome back. Update! Anyways, charot. Nagaling ko lang guys ng Aldi. At, yeah. Namili ako ng mga bagay-bagay na kailangang bilhin dito sa bahay namin. Yun. Wait, tanggalin ko lang itong aking yak. Unang-una sa lahat ay ang kitchen tissue. Wala na ako dyan. Ayun na lang tira. Masanak. Charot. Ito aking resibo guys. Binayaran ko lang dyan Kasi dinala ko yung bottles, diba? So, konti na lang binayaran ko ito. Pumili ako ng ng tawag ito? Muffins. Tapos, yung dunkel na na grapes. Dunkel yung dark. Tapos, tinapay. Masahan jusawa. And then, cheese. And then, yung palaman sa kanyang tinapay. Ganun. Come and rescue me. Ayan. Tapos, may nabili na ako guys na eseg. Galing ito talaga yung gusto ko guys. Eseg yung vinegar suka. Ayan. Ito ang gusto kong brand na nandun sa Aldi. Ayan. Hindi ko gusto yung isa na sobrang asim kasi. Sobrang asim kasi. Tingnan nyo. Wait lang nandito. Ito kasi itong isa guys na eseg. 25% yung pagkaka-sour niya. Ito ay 5% lang. Hindi sobrang Ito napakatapang. Pwede itong panglinis. Oo. Ayan, so, and meron na ulit, bumili ako isa. Hindi ko naman kailangan ng madami. Tapos bumili ako ng, tawag ito, sticky notes. Bumili ako ng isang tubig na malaki. Isa na lang ang available nila na Rive. So, wala nang choice kundi ibilhin na lang yung isa na yon. Tapos bumili ako guys ng asin. Kasi wala na kaming asin dito. Dito, diba? Okay, save. Meron kasi doon isa blue. Sabi ko, ano ba itong pinagkaiba nito? Ano bang pinagkaiba ng asin? Dalawang klase yung asin. Tapos sabi ko, ano bang pinagkaiba nun? Ayun na. Kaya nang binili ko, nakasanayan. Tapos isa lang binili kong cola kasi sabi ng aking josawa ay titingin kami mamaya pagdating na doon sa ibang Kasi meron doon. Kasi meron kami dito, kung makapansin niyo ayan, namin yan, dadalhin namin doon para makabili kami ng another cola, isang case na cola, ganyan. So, yun. So, ayun lang yung aking pinamili ngayon, guys, at yan, magpiprepare lang ako ng aking kakainin for the lunch. Ayan. So, wait a minute. Ang kakainin ko walang iba kundi pizza pa din. So, kakainin ko yan, guys. Ayan.
I-aiming ko na yan siya kasi sayang pagka ano. Magpipreheat lang ako. Yan. Pipreheat lang ako para ano. Ito ay pang-almusal ko, guys. Ganun lang siya. Ayan. Ito. Lagay natin dito. Tapos, may mushroom pala ako dito. Ano bang balak mo gawin sa mushroom? Ba't ang yung mushroom? Okay. May gagawin sana ako sa mushroom, pero gagawin natin. Sige. Ay, may ano pala ako dito, guys. Wait lang. Puno ang aking lagayan ng mga gulay at prutas. Buksan ko, guys, itong melon. I will try that melon if it's still good. Meron pa ako nitong kiwi. Ano pa siya, guys? Okay pa siya kasi pag nasa ref naman kasi, medyo matagal yung life. Ganyan. So, yun. Ito yung iaano ko dito sa oven. Try natin buksan. Ito. I know it's still okay. But yeah, let's try. Diba? Maano, masanak nga ako dito eh. Masanak. Magasto. Like, dito na lang tayo kumukuha dahil nga nandito naman na. Charot. Ilagay. Paano natin pang imagas? Paano nga ito? Paano ba ito binubuksan? Basa na natin. Hindi na kasi ako nito nakakaano. Paano nga ito binubuksan? Basta, hayaan mo. Paano ba ito? Charot. Alamin natin. Siyempre, ganito yung malamang, no? Okay. Okay pa ba siya? Ang bango. Okay pa. Okay pa siya. I'm gonna get something. Something na pantanggal ng kanyang buto. So hi guys, kumakain na pala ang aking asawa ng kanyang dinner na patatas at fish sticks. Hey guys, update! Tapos na kami kumain ng hapunan. May kanya-kanya na kaming mga gawain. Ayan. Nag-aabang kami ng aming favorite TV show. Tefao Total. Ayan, tapos na kami guys. Ayan. So yun, wala naman kami gagawin. Yun lang aming gagawin guys. Manonood na kami noon. Tapos, tutulog na. Ito yung si Mr. Bear. Mr. Bear! Ang laki ng braso ko talaga. Parang... So yun. Thank you so much guys for watching. I hope you enjoy this video. Subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Always smile. And God bless us all. Winken. Winken.